Daghang bisita ang Davao City niadtong Sabado, Marso 28, 2026 na culmination sa usa ka bulan nga selebrasyon sa ika-89th araw ng Davao ug ika-81 ka tuig nga birthday ni kanhi President Rodrigo Duterte. Ug dako ang pasalamat ni Vice President Sara Duterte kay luyo sa paningkamot kaniadto sa mga taga Davao, milampos kini ug milambo ang ekonomiya. 89 years, no? Napakahabang panahon. Mahirap ang pagbiyahe ng Davao simula noon na magulo, puta ng mga kriminal at ng mga NPA na ngayon ay isa ng mapayapa at maunlad na syudad. Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos para sa kanyang mga biyaya sa Davao City. At syempre, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga Davaoenyo na nag-celebrate ngayon ng isang buwan na mga aktibidad para bigyan pugay ang ating pinakamamahal na syudad ng Davao. Matud ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, instrumento ang City Hall nga usa ka gatos ka tuig na nga nagbarog ug nagpabiling lig-on. Sama sa mga Davaoenyo, wala magpaapekto sa mga hagit sa kinabuhi ug nagpadayon sa pagpaningkamot. Hindi ko gusto mag-istorya politika, pero ginagmay lang. Kaya ito ang focus karon, araw ng Davao. 100 years na itong City Hall. Magpasabutan na 100 years. Gamarog lang gihapon ng mga Davaoenyo o kuskan lang gihapon. Naghatag yagian ang atong local hero na si former President Rodrigo Duterte ilang gihilaktan karon sa nahitabo sa luha. Nagtuo silang buhinay ta, nagtuo silang manuya ta. Gani na sorpresa sa VP Sara sa mga bisita ug ubang politiko gikan sa laing lugar nga nakigduyog sa selebrasyon sa araw ng Davao. We welcome everyone to the celebration of Araw ng Davao. Pero pareho tayo ng iniisip, no? Kanina, hindi ko kasi yan sila maliban kay Congressman Kiko Barsaga na nakasama ko noong 2022 campaign. At yun lang yun, ang pagsasama at pag-uusap namin. Lahat sila ay hindi ko kilala, hindi ko kaibigan. In fact, si Attorney Rowena Guanzon is the second time na nakita ko siya. Unang nakita ko siya ay siya ang presiding officer sa Commission on Elections nung kami ay nag-apply para sa hugpong ng pagbabago. At hanggang doon lang yon, hindi pa nga kami nagkausap noon. At nagulat ako kanina na maraming mga bisita na hindi tiga Davao at nagsalita na sila at nagbigay na sila at nagpahayag na sila ng kanilang suporta para sa aking kandidatura sa 2028 at syempre suporta sa ating panawagan ng hustisya sa ginawang pagkidnap kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya nakakataba ng puso na merong hindi tiga Davao na pareho ang nararamdaman ng karamihan ng mga Davaoenyo, lalong-lalo na sa celebration ng Araw ng Davao. Ning bag-uhay lang, nag-file og temporary restraining order sa Korte Suprema ang grupo sa mga abogado nga gipanguluhan ni Atty. Israelito Torion batok sa impeachment batok kang VP Sara. Nga gikasorpresa sab sa Vice Presidente kay dunay mitabang kaniya. So ang mangyayari, yung kaso kasi natin, pinail natin sa Supreme Court. Kung mag-grant yung TRO namin, indefinite po niyan, unless reversed by the Supreme Court. So ang mangyayari po niyan, kung mag-grant lang kami ng TRO, wala na pong hearing. Diretso na sila. Oo, wala nang proceeding ng Committee on Justice in the meantime. Okay? Or depende din sa tenor ng Supreme Court on how it would word the restraining order. Pero ang sa akin yan, kung may TRO, mabuti yan sa ating bansa. Kasi makakonsentrate na yung mga congressmen natin kung ano ang dapat gagawin natin, anong mga hakbang, anong mga batas ang ipapasa natin para matugunan itong grabe na krisis na pagtaas ng gasolina. Hindi sila nag-consult sa akin, no? Kasi hindi ko na
iniisip ang impeachment sa panahon ngayon. Iniwan ko na yan lahat sa mga abogado. At syempre, nagpapasalamat ako sa mga lawyers, independent lawyers na hindi kasama sa defense team, na nag-iisip pa rin na ipaglaban ang ating saligang batas at kontrahin ang pag-abuso ng proseso ng impeachment. Gipasabot ni VP Sara, prioridad niya ang pagtabang sa mga Pilipino luyo sa giatubang nga krisis sa nasod ug sa kalibutan hatod ni ining gyera sa Middle East. Wala na niya huna-hunaa ang impeachment batok kaniya. Nag-declare na ako ng aking kandidatura. I am a presumptive candidate for the 2028 presidential election. Pero hindi ko pa yon pinagpaplanuhan sa ngayon. Tulad ng impeachment, hindi yan ang prioridad at iniisip ko ngayon. Dahil napakarami sa ating mga kababayan ang nananawagan pa rin ng totoong pagmamahal at serbisyo galing sa ating pamahalaan. At kami sa tanggapan ng pangalawang Pangulo, yun yung prioridad namin ngayon. Kahit maliit yung opisina namin, lahat kami nagtutulong-tulong na nag-iisip paano makatulong sa taong bayan. Layo pa ang 2028 presidential elections. Apan karon pa lang, naghinay-hinay na og pwesto ang ubang politiko ug buot magpasilong sa partido ni Vice President Sara Duterte. Kinibisan pa ug nagpadayag na sa iyang pagdagan ang Vice Presidente sa sunod nga piniliay. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe!